Modus sa pagkuha po ng litrato ng National Ids Kapalit ang pera sa mga barangay sa Manaoag, Isinangguni sa LGU. Para sa detalye kasama natin, Idol Rona Raka. 104.7 IFM Report. Sumangguni na sa lokal na pamahalaan ng Manaoag ang ilang mga concerned residents sa nasabing bayan ukol sa umano'y mga taong nag-iikot sa mga barangay upang kuhanan ng litrato ang kanilang national IDs. Ayon sa inuulat sa LGU, ang modus umano ay kunin ng national IDs upang i-verify at bilang kapalit, namimigay daw umano ang mga ito ng nasa 150 hanggang 500 pesos. Nilinaw ng LGU Manaoag na walang inuturasang kawani sa pagsasagawa ng nasabing aktibidad. Hinikayat ang mga residente na sakaling makaranas ang parang insidente ay agad itong ipagbigay alam sa kinaukulan. Pinalalahanan ng publiko na huwag basta-basta magbigay o hayaang makuha ang mga personal na impormasyon dahil maaari itong gamitin sa panlilinlang, identity theft at iba pang uri ng masasamang gawain. Larito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raka. Tadak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.